Ayaw, di ba? May magic ako sa'yo. Tingnan mo to. Baraha, di ba? Itong baraha, one deck of card, nakalagay dito sa isang maitim na box. Ngayon, ipakita ko sa iyo, isa lang card. Kita mo? Oh. Okay. Ngayon huwag mong kalimutan. Dahil mamaya, tatanungin kita kung ano ito. Okay, balik ko dito ha. Pagkatapos, one deck of cards, kunin ko. Tulad dito ha. Okay. Ito, lagayan. Diba? One deck of cards, lagay ko dito. Ngayon, anong nakita mo sa baraha? Nakalimutan mo? Hindi. Hindi. Wala na dito. Meron ka ba dito? Wala ka sa akin. Yan. Ano? Sa akin din. May magic ka rin? Oh, Masigit ba dito? sigit pa dyan. Anong magic mo? Oh, wala ka. Palingon-lingon ka na. Bigay mo sa akin yung tubig mo. Puno naman naman yung tabi ko. Basta bigay mo. Dito. Oh. Tignan Anong mo. gawin mo dyan? Basta, tignan mo. Bakit? Yung tubig dito sa loob. Oh, wala yan. Kalokohan naman yan. Baka lagyan mo ng butas dito. Oh, wala nga. Basta tignan mo Walang lang. butas. Wala. Oh, may butas ba? Sa'yo pa nga. Magic! Oh! Sige. Anong gagawin mo dyan? Baka, Tignan. baka kalokohan naman yan, ha? Hindi nga. Hindi. Basta, tignan mo maigi ah. Tignan mo ah. Wala yan. Wala yan. Bakit meron pa? Wala pa nga eh. Hindi pa ako tapos. Sige, tapusin mo. Oh, yan. Wala na, di ba? Ang tubig? Oh. Kalokohan. Merong tubig. Kapag dyan mo tignan. Kapag dito. Kapag dito tingnan, meron. Kapag dyan, Oh, wala. Wala dito. Tignan mo nga, oh. Wala dito, oh. kapag meron. Kapag wala, tignan mo nga. Tignan mo. Oh. Oh. Oh.